Nagpa-interview si Rita Daniela kay Nelson Canlas para sa 24 Horas. Pahayag ng kapuso singer-actress, I am really trying my best to be okay because I have to. I have to be okay, I have no choice because syempre, there's a person who is depending on me. If bibigay ako, mas kawawa si uno, mas kawawa yung anak ko. Isang taong gulang pa lamang ang anak ni Rita na si Uno, hiwalay na sila ng ama nito, ngunit maayos daw ang kanilang co-parenting. Si Archie naman ay hindi pa rin sumasagot at wala pa rin siyang inilalabas na statement. May ilang malalapit sa kanya ang nakausap niya at itinatanggi raw nito ang reklamo sa kanya ni Rita. May balita rin na pinag-iisipan din umano ni Archie na magsampan ng reklamo laban kay Rita. Tingnan na lang natin kung ano ang sagot niya sa reklamong ito ni Rita. Sa December 3 ay magsisimula na ang preliminary investigation ng reklamong inihain ni Rita. Sabi ni Atty. Maggie Garduke, ang legal counsel ni Rita, hindi pa kailangan doon ng kanyang kliyente kaya hindi pa sila magtatagpo ni Archie. Si Archie ang inaasahang dadalo dahil kailangan niyang sumpaan ang isusumiteng counter affidavit sa prosecutor's office ng Bacoor City. Paano na ang showbiz career ni Narita at Archie? Ayon sa Kapuso Insider. Wala raw ibibigay na show ang GMA Network kay Archie. Si Rita ay nasa All Out Sundays, mabibigyan pa kaya siya ng ibang show, yung album ni Rita. Kailan kaya i-release? Kailangang magtrabaho ni Narita at Archie para may pantustos sakaling umakyat sa korte ang reklamong I have ito. best to be okay because I have to. I have to be okay. I have no choice because, syempre, there's a person na who's depending on me. If bibigay ako, mas kawawa si Uno, mas kawawa yung anak ko. Nagpapakita man ng katapangan, mababakas pa rin sa mga mata ni Rita Daniela ang bigat at hirap ng kanyang pinagdaraanan ngayon. Nagpapakatatag pero di raw maiwasang umabot siya sa puntong di alam kung paano uusad. There are days na hindi ko din napipigilan, bumibigay ako bilang tao. Um, I am trying my best and starting to have um, counseling, you know, and uh, therapy. So, anything that I can do to really help myself um, to you know move forward and be stronger and braver than ever. Wala raw choice si Rita kung di mag-move forward. Pero hindi raw ito nangangahulugan na kalilimutan niya ang pangyayari. Ginagawa rin daw niya ito para sa mga kababaihan na hindi nabigyan ng boses na ipaglaban ang kanilang karapatan. There are women na talagang lumalapit sa akin and they would just commend yung nangyari and they've been telling me personally na hey um uh I like what you did like you're so brave mm -hmm. I hope I can be like that uh, for myself before it took me a while talaga to ano um to do this kung ano man yung ginawa ko kasi talagang maliban sa pagdadasal kailangan din ng ano eh yung talagang pagninilay nilayan mo lahat